natin may order guys. Pakpak ka, no? Pakpak. Pakpak. Ano, kamili na kami. 20 piraso. Ika na mo, ikaw mano. Puri na kainan. Left side yung ganun. Left side? Ay, baka nanong ko na yung left side. Saan ka na yan eh? O, yung mano. Ito sinabi niya ka na ako. Ay, nagsabi na naman ni mga pera yan. Iya kaya papunta lang kayo eh. Yung kamiling left side ng left side. Sabi na kasi, 20 piraso po pakpak. Sige po ako. Eh, nung pwede po sa rita po yung left side niyan po, ano? Uy, napapunta lang ka ni. Kaya po ka nalang pinamo ha. Kamili yung puro left side ha. May naman na rin. Bata niya yan. Wah, bata niya yan. Po, ano nga pulong batan? Yan ang bata. Ito kami lalaki. Magalaki. Oh, bakla na lang kasi ripigla ko madam sa apple. Adam sa apple. Ba- Lalaki po natin ang alam sa inyo, lalaki yung pinangalan sa akin. Ano yung sabi yung bakla na lang ano ha mo, pigla ko na madam kain makwang. Eh, pantun ko na eh, sayang lang ito. Ilalabi ka na papunta lang mo kaya libre na mo. Papuntalan mo, pamili na ka ng left side ha mo, libre na lang ano, basta left side mo ha kayo. Kaya palibre mo pa. Wah, libre, basta left side mo kaning pantunan mo ha kayo. Kaya, Apa stress me? apa stress na ako. Hindi na kasi takma po dito, clear, alat ko. Bata na naman may order. Ay, nung left part na naman, yan mo na pa-orderan. Gaya ka no. Anong na-order na? Pupunta na, paretang buntok ka ating Adam Sapon. Gaya ka no. Pareta, Buntok part. Ay, buntok buntok part. park. Hindi. Buntok part. Buntok part. Bulgit park. Ano karkata kaya lumawi yung bulgit park kanya? Unang puri na natin mag-twerk. Dito ako mag-twerk. Bali mo rin mag-twerk ka manok. Anito yan, pininaniyawari itong mag-tour tumanok ka ito. Maninurot. Dito mag-twerk. Maninurot. Kaya ka na yan. Maninila mag-twerk manok. Makanya no. Oh, twerk. Ulit. Ulit para alam ni mama yung bibili niyang manok yung nagtutwerk yung puwet. Dali.